Hello mga besh mga bay. Subscribe mo sa Bisayang Hilaw. Ito idol na ako na influencer na ako na ako'y kauban diri. Pag naay mga pangutana about vlogging kay dili magigusito ng vlog, YouTube, wala ko balo. Na ako'y expert nga kauban diri. Kani siya expert di dugan na siya naga-vlog, daghan na kani siya subscribers. Iyang mga video sa YouTube i-check ninyo, nindot kayo mga content. Content mo ka mo? Subscribers ug views daghan kayo. Hey, what's up mga kabudlot? Oy, subscribe sa channel Budlot TV. Yeah. Unay pangutana. Ay napita mo na. Ay na oy. Giuban ako siya kay para na maka-advise ako unsay kailangan ako baton pag nakoy content ako yung mga video editing. Siya akong ginatawagan paminti, gina-update ako siya unsa may kailangan ako baton. Saya ako nagapangutan na. So, subscribe mo sa dagan kay mo matun-an siya kung na may mga pangutan. Subscribe to my 30 view. 30 subscriber. And kuan pa ni siya, single. Single! Osong single kay Linog! Tama. Single ka! Single ba? Wala ko. Ako, naglibog na po ko niya kung kailangan, pangitan niya, babae ba? Seryoso! Seryoso. Ay, lalaki! Seryoso nga lalaki. Babae! Babae! Tama na! Dahil na. May gugma! May usong gugma! Single na! Single! Is everybody hurt sometimes? Everybody hurt someday. Yeah, everything will be alright. Giving me a glass and say, here's to the one, wait, oh yeah. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the dreams bring back all the memories waving through. Toast to the one of today. Toast to the one that we lost on the way. Cause the dreams bring back all the memories. And memories bring back, yo. Go Jollibee, Jollibee. Sunod na, sunod? Retro lang ta. Sure you know? Okay. Kini kipayat-payat. Kaya na kayo. Dua ka Jolly Hotdog. Wala yung drinks. Drinks. Duha ka McFloat. Co-float. 200 ulas. Nakaidos dyan. Don't come out. Don't start caring about me now. Walk away. Yeah! You know how. You know how! Stop caring about me now. Dol, nga nang Ano, saman? dugay na kay ka ng buhay ning kalibutan ng single mong gawin ka. Busy. Isa pa. Unsa nga babae mong kailangan day imong ipangita sa imong kinabuhi. Kanang kwan. Nang madawat ko. unsa trabaho kay madawat ka. Nang madawat ko. Tanan. Wala nagmatter sa physical. Not appearance but deep in. English mo na ko. Kaya sa kwan sulod sa imuhang lawas. Kidney. Kasing-kasing. Sulod sa kasing-kasing. Wala sa panggawas nga anyo. Ay, panggawas. Labas nga anyo. Ha? Unta. Bounce. Bounce me. Bounce me koy. Isa man. Stop na. So maura to tanan mga besh mga boy. Salamat sa pagtanaw. Kasi mo Uy. Uy. Stop.